Hello mga Yinyans, magandang hapon mga Yinyans, no? Dito na ngayon sa Superbike Tonton, no? Tonton, Lingayen, Pangasinan. Maya, si vlog ko lang itong repo dito mga Yinyans, yung Honda TMX mga Yinyans, no? Kami na silipin natin mga Yinyans. Ito siya mga Yinyans, so itong Honda TMX mga Yinyans, yung repo yan. Ito tayo mga Yinyans, ano mga Yinyans, sa may Superbike, no? Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. Ay mga Yinyans, so ito siya mga Yinyans, so yan. Ito may yung Honda TMX 125, no? May papakita ko lang yung presyo nito, may yung repo. Ito may so parang ano may yung speedometer pa lang nito, yung takbo niya is nasa 3,351 bago pa lang siya mga yan. So kaya may so tingnan mo yung ano niya, rim niya yan, bago-bago pa yan, no? Pati yung ano niya dito, carburetor niya. Ayan. Kagandahan lang ito, isyak-syak na lang pala. Kagandahan ito mga yan, yung kabodol ito mga yan, ito hindi siya napipihit ng kamay, no? Hindi kagaya yung iba yung spring napipihit. Ito mga kailangan talaga na ito, yung Phillips screw, yung flat screw pala, flat screw para ma-adjust siya. Kaya ito, okay to na kabodol, okay yan. Tama yan, so yung ano niya, yung cash is 48,500, 2,000 down payment. 3 years na is 2,570, 450 yung rebates. 2 years na is 3,170, 390 yung rebates. 18 months na 3,825 yung rebates, 300. Ayan mga inyan, so ayan. Napalitan na sprocket to, maliit na sprocket. Okay pa naman yung sprocket nya, oh. Maganda pa. Ayan. Ayan mga inyan. So naman yan dito sa may Superbike Tonton, Lingayen, Pangasinan mga yan. So yung repo ng Honda TMX 125. Punta lang ito mga yan kung interesado kayo sa motor na to. Okay mga yan, salamat sa mga. God bless you, more power, keep sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Yinyans.